Brother Will o Mr. Moderator. Wala na kong pangutan ng Brother Will. Sigihan mo po ni mga kusara, wala ko kasabot sa prima akong gipirmahan. Bumayon ko nimo. Kanang imong tima nga ako, inyon ka ako naghimo, pero naanin mo karon. O sa may mabasa ka, di ba pamatudan man, sumaya sa Biblia referensya? Nag-ingon ba diyan ang Biblia ra o Biblia referensya? Bumayon ko ito ba, Brother? Kanang responsive pa to my question. Ang tima ba, Biblia referensya o Biblia ra? Paliw ito ba? Ang tema mga higala, pamatod ani Brad Alvin nga ng Domingo ng ipapahulay kapag asantosong sa mga tao ng Kristiyanos. Mula'y tema. Walang tema ng pamatod ani mo nga ang ng Domingo Lord's Day. Ang Lord's Day ba ang Domingo? Walang tema Brad Alvin. Kapag ako mo di pamatod, wala tong tema. Nilayad ka. Kasi mag-refer ako pangutana, direct question, wala kang lang matulog siya. O sa mga nagsumuri lang ito sa tema, pamatudan, Biblia lang. O pamatudan, Biblia referensya. Tugali ang katawan sa Pinoon Panuel. Biblia na ba? Sa malalim mo? O sa mabasa sa tema, kaya mga gipirman o kang gipirman, Biblia referensya. Asas mo. Okay, dan salamat. Huwag kasabot na itong kwento. Ang tema lagi din nga itong gibasihan nga itong debatihan. Pamatod-ani mo nga ang adlaw Domingo, mga adlaw ipapahulay, nga pag-asantoson sa mga taong Kristiyanos, sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Ay sa sapaw. Okay. O sa mga referensya. Wala mag-ingon besti mga pamatod-an ni Alvin nga ang adlaw Domingo, Lord's Day, ang Lord's Day ng Domingo. Saan pangutana? Kaya niulit ko naman tayo, nagkasalamat na ang tema nga among ipirmahan o akong ipirmahan, Biblia o referensya. Akong sulpangutana, kining libro ng ilang goodbye kang pinadayag, referensya, adlaw ipagulay pinadayag ko ng Diyos. Adlaw Ginoo, Domingo. Unsa man referensya man nanong di man mo nang liwaton, pangutana na ko yun. Unsa ka tungod mo sa di pagdawat, nining referensya, nagi salutan ako sa Biblia, Domingo, sa pulong sa Diyos. Okay, so that, Katungod yung mga din mo daw itong referensya na may uyon ka magpamatod Biblia daw referensya. okay, dato ko katungod ng Alvin, tungod kaya nga itong debate, pinaagig Biblia magreferensya. Basta sa Biblia na ang adlaw Domingo mong ipapahulay sa mga Kristiyanos. Kaya basahan nga adlaw Ginoo kay walang tema na, walang tema Brad Alvin. Kung sa ganun yung mga Biblia referensya, pulos na nakasamot niya na. Ang dimalas din ha, kaya mo ipamatood, pamatodan mo nga ang Domingo, Lord's Day, ang Lord's Day, Domingo, wala man nas tema mo debate diya na. Ang tema mo ay saksapaw. Ang tema mo ay saksapaw. Kaya mo na ikuan. Ang tema mo nga, imo pamatodan, ang Domingo mo ipapahulay nga pag-asantoson sa mga Kristiyano, sa mga pabasa sa Biblia. Sa pangutang ng Biblia, gasal na Brad Alvin, pag-ano yung mga tao, para ka pamatas ka. Sunod pangutang na sumuril. Nagbutang-butang mga na kung gigamit ng adlaw Ginoo, kining pulong sa Diyos Biblia. Mabasa ba dili adlaw Ginoo, adlaw Domingo, tugali katawhan. Kasi may mabasa din sa pulong sa Diyos. Adlaw Ginoo, adlaw Domingo. Hindi mo magiging pumugos sa adlaw Ginoo, may Domingo. Kasi may mabasa din Domingo o adlaw Ginoo. Pulong sa Diyos Biblia. Okay. Ala sa kanaw namin daw, wala tayo sa tema debate ng Domingo ba o di adlaw sa Ginoo dili. Yang mabasa ng sumuril o diksyon. Kining pulong sa Diyos. Ito mabasa lipa po lipa. Ano yung Brad Alvin? Sunod nito, pabasa na ko ng mga sumutubag. Hindi ba sumutubag? Sa pangutana ko siya mapasalit na kulitada. Domingo ba? Ugad daw sila o hindi mo sumutubag. Kung Domingo, paluwag ba saan sumutubag? Objection to mga tuloy. Carlos Maoigot. Ako pa sa'yo. Sa sa mga Domingo, gawin mo sa Espiritu Santo, sa kumugan ko makusog na pero madatang pita na sa akong likod. Okay. Sunod po ito na sunod. May mabasa man adlang Domingo. Ay, sawa pa ito tawa. Wapag, ipapasa man ako mga Brad Alvin, ikaw gagama sa rules, wala ba ikasubuan ako kapapasahon na? Ikasutan lang ka tungod kaning lapas ka sa rules, ilang mo sa kaning lapas ka. Eksyon mo rin. Minaw lagi na sa, ayan, Ako nagpangutana. Ay, sakto pag suot ako kipangutana. Pagmisaw sa Brad Alvin. Ay, sa akong pangutana ka ron.
unsa man dili at lang gipapahulay ni gibantayan kung Manila sa mga Kristiyanos o dili pamayon ko basa. Okay, ilang ba? Tugod na. Ilang ba? Ilang. Ay napasang balaw ng gigama. So ang imong gibasa sa pinarayag Ono Jess, diha ako sa adlaw Domingo. Wa pa magdebate anak Brad, si Juan Lamas na adlaw Domingo, wa nas to pikol Brad Alvin. Atong debate, pamatod-an nimo Brad Alvin, adlaw Domingo mo ang adlaw ipapahulay nga pagasantuson sa mga Kristiyano. Walay tema. Ay, sa Mr. Alvin ay sasapaw. Pastos mo tagay. Pasok na lang 1 minute. Ay, okay. Lahat ng nagisumputan ni Okay Marana. Ay, sapaw. Kaya di ko musapaw kay Munguras. So, ang tema mo na nga, pamatod-an nimo, adlaw Domingo, pagasantuson. Wa tay tema nga, diya mas Ginoo, ados Ginoo si Juan, wa taan ang timahagad, wa ka magdebate ana. Kung sa kana yung imong pangutana, dili ang ngayong dawaton, kaya wa nas tema. Okay, mga na unang pangutana nga itugan ni Brad Alvin. Tinuod po Brad Alvin niya sa pinadayag Ono Chess, wala gibabasa niya nga pagasantuson ang Domingo. Tinuod. Kay sa referensya, ang pinaday ko na Diyos sa ni Mrs. White at lugig papahulay Sabado nga pagkasantuson dili na kanin yung Sabado kundi Domingo na sa pulong sa Diyos sapagkat nanging gingon nga way mabasa sa Biblia kay komentaryo ni Mrs. White kanang pinaday ko na Diyos at long Domingo at alam lang ipapahulay gibalaan sa mga Kristiyanos sa binaruan walang sayop na yung pangutana nakatakas yung pangutana sunod pangutana. Okay, Bruno, mga higala, ang akong pangutana. Kana ba sa pinarayang Ono Jess, tinuod po na wala di mabasa diha ang adlaw Domingo pagasantuson. Tinuod na Brad ug baka. Alam ito ba? Dokumentary na tinuod na nga doon na mabasa nga ipapahulay lang ang gibalaan ni Juan. Pinaday ko na Diyos si Mrs. White, anak. Di mo supagon magtupagod sa kabarisa. Pwede Brad, nga atong ipabasa sa moderator ang Biblia sa pinarayang press. Pagkanay mabasa sa Biblia nga ang adlaw Domingo pagasantuson sa mga Kristiyanos, usa na to ang referensya. Kung wagani mabasa sa Biblia, di na ito basa ang referensya, kaya wala sa Biblia. Diba? So, pareho, atong ipabasa sa moderator Brad Alvin, pagkawagani mabasa Brad Alvin, nangilag yung parang mga tao din sa atubangan na to. Okay, pareho, ipabasa sa moderator ang Biblia. Pagkanalo pa sa Biblia nga pagkasantuson na adlaw Domingo at ang patistigosan sa referensya. Pagkawala mo basa sa pwede na yun kayo na nasa number 9 ang magsupagso ang most interactive. So, pwede na dyan. Pero tayo, ikaduhan naman ikatindihan niya, kung makapanabla, okay? So, atong ipabasa sa Biblia, pagkanaay mabasa ang pagkasantuson na adlaw Domingo, at ang patistigosan sa referensya. Pangutana. 1 minute na kapin ang imong tubag. Nung lagdag, hatagan lang ng tao, 1 minute sa pagpangutana, 1 minute sa pagtubag. Dahil na ito mga pahayag, kung lain pagpapahayag, ito kaya ito na magiklaro ang tanan. Okay, ang saman, basahan lang. Okay. Akong pangutana ipabasa. Di ka kung sa kaminuto kaya nag-interact mang ipinahal. Basaha sa Biblia. Yan. Sa Ono Chess. Ono Chess. Basaha. Napagasantuson Domingo. Pabasa din mo sa Mr. Moderator, pero mali ko, ang tuwag ito sa hati kayo usara, basa sa Biblia, Mr. Moderator, basa sa referensya, mali ko. Anong pagkurutan man ginawa rin pa siya? Anong anak mo ka? Okay, wag yun ay kadungong Mr. Alvin. Ang akong pangutana mauli. Akong ipabasa sa Biblia nga pagasantuson ang adlaw Domingo. Pagka nalabasa, basa ang referensya. Pagka wala mabasa sa Biblia, hindi na pagbasa ang referensya kung magbasa. Basta ipabasa na ito sa Biblia nga pagasantuson Domingo. Pagka nakabasa ang puno. Basahan na ko ang Biblia. Dahil ko lang basa ko sa Prinsya. Okay, Diyos. So, Diyos. Sa araw ng Domingo, gagawin ko sa Espiritu Santo, gagawin ko na posibility na trupita dapat si ako ito. Huwag ko na magbasa. So, Diyos, bakit kinang referensya?
Ang adlaw na ipapahulay, balaan pagbantay niyo dito sa Patmos, na siya pagbalaan niyo Panginoon. Huwag siya nagbalik, nagto sa iyang makahan, dito sa kalusuran sa mga sulat sa Maria. Okay, pangutanan. Tubag na kung simulito, di pinag tayo. Gusto mo, tawagin na lang mong dibasa sa moderator. Eh, papahulay nyo na Domingo. Tawag ka na. Ako, hindi ang pangutanan, Brantang. Sino pangutanan? Ang referensya, nabasa ka na ang anong Domingo, gibalaan ni San Juan. Kung sa Biblia, wala. Ang pangutanan, Brad Alvin, nakatulong ka kaya wala mas pinadayang unujes, mabasa. Sa Korinto, the sons all of Jews, yung mga gigamit. Tinuod sa ni Brad, huwag yung mabasa din ang anong Domingo para sa Santosan sa mga Kristiyanos. Tinuod yun eh, Brad Alvin. Tubag na ko. Pagkat pa yung pautanan na ito, kaya ano, ang ulo ko rin ito ni Sinusunos. Kapalo ka, Domingo na unang adlaw. Nagibasa na ako, Salmo 22:1 sa Living Bible. Sabbath day, the Lord's day, literally means Sabbath day. Ipapawalay Domingo, di man na sa balo. Pastilan na ito, soon. Napag-yes kasi ang pautana, ikaw may namatag sa pautana. Sunod pautana. Okay, mga higala, ang akong pangutana, pagkasantusong ba? Dili pa pagunay. Akong pangutana, sa 1 Corinto 16:2, sa ato pa, ipaghimakak ni mo na ang imong gibasa, di ko dahil kinuod mo basa ng San Domingo, pagkasantusong sa 1 Corinto 16:2. Kinuod din ay Alvin, ipaghimakak mo mga tao. Anong tubag? Ang imong pangutana may namatak kaya kung diba salita-kulit ka, wala ko sa tuson, pero mabasa, Lord's Day, Sabbath Day, ulang adlaw, sa Semana Domingo, Sabbath Day, ipapahulay man. Mabasa pa sa tuson niya, ipapahulay na. Pastilan ng solar, illa nga lagi ko ka, di ka gusto mo dawat sa tinoon, kaya gusto ka man ang pili tinoon, hindi ka ako yung pagsun nga, nagtudlo kong tinoon, nagpaso ako sa Biblia, wala ka ganigan na pakyas ka, sunod pa ito. Okay, muna mga higala, ang angkol naman si Brad Alvin nga, walang naibasa. Sunod pangutana, Brad Alvin. Sa ito, pagpatak na itong giingon nga, ang adlang Domingo, pagkasantusun, sumalas ba sa Biblia, patak na itong Brad Alvin, sumalas di mga imong pirmahan. Tubag, tumilas yung tubag, kinindot kayong pangutana. Ang pinadayag ko no Diyos, tunay kong gilit ka pulit pa na pagkasantusun, gibalaan ni Juan. Pinadayag ko no Diyos, at yung Domingo sa pulong sa Diyos, wala sa akin mo, dawata, hindi balik ka mo dawat ng tinoon. Pastihan ka, dawata na nagsumunod ka, Muhammad na lang yung patiya, balik-balik yung pangutana, likoy-likoy sa pangutana, ang kamaturan ako ng nagagtubag, Domingo pulit pa, komentaro ni Ellen Goodbye, igpapahulay na gibalaan ng Domingo. Ano? Bilang yung dawaton. Bueno, mga higala, giangkol mga Brad Alvin nga, dili pagkasantusun ng adlang Domingo, ipagkakagay ito to. So, ang pangutana mo, sinin tulo ka bersikulo, Brad, kaya mong gitugan, wag yung kailangan bersikulo na tutulan, nga adlang Domingo, pagkasantusun sa mga Kristiyanos, o yung pagkultor. Ano yung tubag? Matagan pagkagi katulong problema. Sabaton sa Grigo, Marcos Jesus. Domingo na nga sa semana. Sa Grigo, Sabaton din papahulay. Kapag may katulong na ang problema na mo, dili na ako. Pastilan din ako mo nawaton. Di katulong mo ngayon. Kaya magmagahin ka yun. Buhat City sa Kudaano. Kaya ano ko no, sa Pakiro sa Espiritu Santo. Bibigay mo lagi yun. Hindi mo kami tawag. Sunod ko tawag. Gordo, akong pangutana, Brad, imong gigamit ang Marcos 16:2 sa Griego. Huli, pagkuha o Biblia ng Grieg, ito yung pabasa ni mo. Okay, pambasa. Greek Bible ha, kahit yung talawang, Greek Bible pa. Ada, big letters sa akin. Kaya, ako ginagawa sa nagsunod. Nagsunod, kasi mabalik ko sa sunod ang pati sa tutoy ko. Kasi Wala ang ko sa Greek. Talagang mabalik sa nagro. Wala sa bakor ng sunod. okay, sa ako ng Brad ha, nga pagkasantusun. Sabaton. Oh, na! Dahil sa baton, di ba? Niyatong sa baton. Dahil sa baton, ipapahulay. Domingo ka man ako nagaglang sa baton, di ba na Sabado? Di ba na ikipagtungan lang? Pastilang dawatan na lang dahil sa mobil. Dawatan, ginawat na bali mo.
Kaya kung di naman dawaton, mapagkits ka na saan. Magbalik-balik na ng pangutana, kaya di mo ka mo dawa. Sa tubag. Okay, wala mong nigala ang pangutana, Brad, nabasa-bas, Marcos 16 do sa Griego, nga pag-asantoso, mamadagay akong basa. So, wala yun. Sunod pangutana, Brad. Wagit ka katuto, Brad. Kung asa mabasa na ang atang Griego pag-asantoso, sumlastima nga imuhang iprimahan. Ano yung tubag? Tuloy na mga tubag. Huwag ito kanigang mapagkas ka sa pangutana. Kaya kung magkabasa kong sabaton na Griego, ipapahulay. Isa lang pa'y puno sa tuson. Kaya wala nga Diyos sa simana. Sabaton, ipapahulay. Isa lang pa'y sa tuson. Masabot pa na, uy, kustilan. Mura masagad sa limot na yung snake. Mura mula ba? Di mo sabot, mula. At tigsurin sabot na tangay. Dawatan taon sabaton. Unang adlaw, di ba na sabaton ay kapatuhan law? Dawatan na nasa Griego. Sabaton, ipapahulay ginaw. Unang adlaw, simanad ng mundo. Tulo na kapundot ang pagdawat mo. Nagmakulik ka lang sa pagdawat. Balik na sa katuliko. Bueno, Brother Alvin, wa mangyapon ka katultol. Nagpasabot nga sa tupiko nga imong gipirmaha, nagpirma ka nga wa ka kasabot. Ay akong tubag. Perting kasabtanan ako. Kakong ipirmahan dili kay Biblia lamang. Pamatukan na Domingo, ipapahulay. Pagkabalaanon sa mga Kristiyanos sa Biblia o referensya. Ngatag ko kong Biblia, punong sa Diyos, litra po ka Domingo. Una ngatag ko referensya, ipapahulay ang ibalaan ni Juan. Bilang lagi ka mudawat, pagkakaghan din mabalik-balik pangutana. Kung saan naman nagsugil naman di sa mudawat. Iyo sa asahan daw. Katayan sa daw, di mudawat. Ang tupiko Brother Alvin, pamatod ang mo, maagong Domingo mo ang atong ipapahulay na pag-asantoso sa mga Kristiyanos. So wala sa mabasa sa Biblia. Ay, lipay nagkakaangkin ka ba sa Domingo, mas magkataon mo mag-debate ano? Na ang Domingo mabasa Diyos, pinaraan ko na Diyos, wala na stima. Ang pinibidyohan na ito po, di ko mo na i-play. Huwag yung mga nang-i-play, pero yung palaon, ato ang pumatawa, di mo pangtana, yung mga palaon. Pero di mo na palaon, at ang i-play ni Plazas Baez. Parang ang tangan makalunod na sa inyong kapilihan, di ko katapanablan. Tangan. Nagani ikakaplag sa inyong ikatulong manod, basta ng walog na ang adlang Domingo pagkasantoso, sumalas, mabasa sa Biblia, santoso sa Kristiyanos, no, sa mga pag-yun, kaniya mo lang, video to, bawari mo na rin i-play. Pag i-play mo na rin mo, imong ilisyon na nga akong pan, at mga paraya, kita po ito na ito, imong na ilisyon. Pag di mo na ilisyon mo daw doon, masunod dito ang soft dito, pag di mo na i-play. Kaya ginuusahan ka ba daw doon, kaulay mo sa kamato na yung pinto na yung sulit, kaya pagkaulay mo sa kamato, sukusok na, di na dahil mo yung ginipagkiran ng Domingo sa batong, di na dahil yung ginipagkiran na matabasa ka Domingo, pagkasan, magkabasa ka Domingo, misinil sila ka, di natabasa ka, pero pagkabasa na, kasi ganit doktor, kabasa na ng Domingo, basta tigong na mabasa. Pero wala mas naman na, kumatod ang natin mo na ang Domingo mabasa sa mga. Ang tima, kumatod ang sa mga sa iba na ngatang Domingo, mga ang abang nagpapahulay na pagkasantoso sa mga tayo ng Kristiyanos sumala sa mabasa sa Biblia. Ngayon, matastikos na mga panitsa, magkapin. Nagkabasa kang Domingo sa Biblia, wala pagkasantoso sa Kristiyanos, magkakamit ng kagrukbak. O di abroad sa kuang kunde, sa kuang lukbak, na pagkasantoso ng Domingo. Punta na, minutos po ng tubag. Gusto naman isang rel o isang record. Para na kung pumunta na Dorel. Kasi katagkala mo pamutungod ganina ng mga Kristag referensya. Di ba yung kamudaman akong pangutana tubayang berikta. Asa man ang iyong negasyon, mabasa sa Biblia kung nakatulog ka. Litra kung litra nga ang Adang Domingo. Dili kimalaan sa mga Kristyano sa isip mahulay. Asa na sa Biblia Kristo, litra po litra. Isa mo dito, wala kong pangutana. Tinaw tayo, asa mo ba sa litra po litra sa Biblia, tultuli means teksto tayo iyong negasyon. Dili mo kahit papahulay sa mga Kristyano sa Adang Domingo. Asa man ang iyong negasyon sa Biblia, litra po litra. O sa Kristo, kapitulog ba siya po?
Okay. Ngayon po ba mga igala, out na sa estima, kaya dili man po affirmative sign. Uy! Ano po ang kasayin? Oh, hindi na siya. Ikaw naman ang kapagdaro. Hindi man po affirmative sign. Anak ka mangupanas inyong tema. Wala sa tema ng pamatulog kung ang Domingo Juli ikapahulay. Ino na. Dihulot na kung nagbuba kayo ang mabasa sa Biblia. Kung sa manutala ka, inong pagpangutana. Mabasa na po Brad sa versikulo na Adong Domingo taga sa Tusos mga kalag sa mga taong Kristiyanos. O yun ka, huli sa itong pangutana. Problema ka na, asa mabasa na Domingo Juli sa Tusos. Wala na stima ko ng pamatulog ko di sa Tusos. Balik ko na kung pangutana, Mr. Rodel. Parang sa kaligtong tubagamos pangutana, asas Exodus Biblia Kapitulo versikulo. Kalagi mong maruganan ng minikar ka na ko, na dili ang adlong Domingo ang ipapahulay ng ibalaan sa mga kastuaron. Asa lang mabasa sa Biblia, doon ang tekstual na o. Huwag na lang kung pastilan. Pangutana na damas tema di ang iyong entertainan. Ang tema, yung pamatulaan yung Domingo pagkasantoso sa mga bansa. Ano na pangutana? Wala sa tema ng pamatulaan ko, negative side ko. Basta ay kung pamutana ba kayo pagpumpan ko na gusto ka na mula ko na at yung nagdibatihan, ano mga pamutana ka na yung pamutana. Yung dibatihan, magtuloy kagmayo kung katigatan. Sunod ako pangutana. Sakton ba ako iksumuril, kaya huwag kami natukaan ng Kapitulo versikulo. Nagkalagay yung munigasyon, yung Domingo, di ipapahulay ang gibala sa Kristiyanos. Huwag hindi sa Biblia mabasa. Imo magkaroon ng puno sa katawas publiko. Kaya huwag kami nagkatukag Kapitulo versikulo. Nagkalagay yung munigasyon, huwag hindi sa Biblia. Tubaga iksumuril. Lord Albert, ilang kadasan pinabaya, huwag yung mabasa dihan na pagkasanto sa Domingo. Negara, ilang ibasa ang Marco Bucesos, huwag yung mabasa dihan na pagkasanto sa Bucesos ang ilang di pamatuog ang Domingo Santoso. Huwag yung nabasa na talaga. Salmos, maghapon ay saksapaw. Salmos, maghapon at album. Tulos baka. Umaya sa ilang Corinto Bucesos, uno, maghapon at album. Tulos baka. Kung sa tangan yung pamatuog at album, huwag yung ayaw. Wagin, sino? Sino pangutana? Mr. Moderator, pamaling ko basa sa Pinag-Ecologist Pulosius. Mabasa ba kayo mo ni Exumuril? Mabasa ko nun yung teksto ha. Sa pulong sa Diyos, Pinag-Ecologist. Ang adlong Domingo, huwag ko nung santosa sa Exumoderator. Wasag ba? Okay, ngayon tubag Brad Albert. Ako maging ng mga Santosa. Ako ganyan Brad Albert na wala mapasa sa Biblia na pagkasantosa. Nagano pa naman, ang akong biingon, wala mabasa sa pinagayag unit is na pagkasantosa ang Domingo. Wala magpapaklag-anak sa natin pagkatanan. Wala mag-ingon na akong pamatulad na wala gumabasa diha. Ang akong biingon, wala ka pagkasantosa ang Domingo pagkasantosa sa mga pinagayag unit. Kasi huwag hindi mabasa sa Biblia. Sunod pangutana. Kung ako mabasa sa Biblia, nga ang adlong Domingo litra po litra, gibalaan sa mga Kristiyanos, sunod sa Biblia. Mudawat pa ka nga Biblia ni. Mudawat ka nga Biblia ni. Kaya kung gikutan ka ron, Exumuril, atubang ako, anang moderator, dagang publiko lang kasaksi ka ron, kini kung gikutan na Biblia, mudawat ba ka nga Biblia ni? Mudawat ka dili. Paminaw, ito ba yun? Okay. Mr. Alvin, atong basahan mo sa mga bersikulo. Ay, ginagsunod sa Biblia. Kailangan ka Biblia diha, mga komentaryo wala sa bersikulo. Atong pabasa, asang bersikulo, kailangan mo na sa Biblia. Okay, Okay. Atong pabasa, asang bersikulo na basa, nga pagkasantuson ang adlang Domingo sa mga Kristiyano. Kaya ako basahan. Okay, dahil sa naman ka ng Biblia ni, kaya ito ipabasa. Mr. Monitor, pala kong basa ni Ning Dapitan. Asang bersikulo na. Kala sa ablat, baliw ko. Ay mabasa mo na ni Ning Dapitan. Okay, asang bersikulo na. Hindi, bersikulo ako pa. Ay, basa. It says, Diyos, pagkaya ko Diyos. Pagkaya ko Diyos. Ano sa ano sa Santo Biblia? Spanish man eh. Ano ito? Sa Spanish, bersikulo yung basahan ko dahil sa komentaryo. Komentaryo mo na. Palitas na sa kano. Ay, pamilin mo na rin. Saan gawin mo na? Biblia na sa susunod ako kay kumita. Ano ito? Bersikulo.
Biblia ang referensya. Specify ba sa Biblia nga bersikulo yun, may labot komentaryo? Asa man na sa mga ito yung ipirmahan? Nga, kinangan bersikulo yun, suot na sa Biblia, basta komentaryo may labot. Okay, kung andun para magkapanabla ka, basahan na ito sa versikulo kung saan komentaryo. Kaya nga sa komentaryo, pamilya ko. Basahan sa versikulo kung saan komentaryo. Ayaw ang pamilya. Okay, Mr. Monitor, basahan ng akong gigrinan kay teksto nito, nakateksto ni Sus Biblia. Kung ano sa komentaryo ng teksto, puro man ang teksto, Mr. Monitor. Sa lalang grade. Apocalypse or Gis. Spanish, ha? Ayaw lagi ng komentaryo, Brad. Teksto na din, basahan. Como día santo de los cristianos, el llamado domingo es ser día del Señor. Okay, alam lang naman ito. Gisantos ko sa mga Kristiyanos. Nabasa mo sa isang mo dito. Ang tuloy na naman ang nagsumaril. O iyo na gyapon ni Garon. Kaya magsusutak kagi sa pulong sa Diyos. Ito ba ang pahutana? Okay, dili na maobrad mabasa ng Biblia, komentaryo na, pangilan na, naago ko na Santa Biblia, yung butang na Santa Biblia. Komentaryo na ba sa Albert? Naaman mo ang pangilan sa mga tao, tugaran na po ng mga tao doon, hindi na sila mailan din mo. Komentaryo na po Albert. Lagi na mo pa sa brad na sa tulong na pag-asantusong Domingo sa Spanish. Okay, Oras komentaryo na Albert. sunod na hutana. Kailangan ng mga tao. Sunod na hutana. Doon naman may komentaryo sa sunod sa Biblia na Domingo de Santos, Espanyol, sa Marcasanon. Ang pahutana na kunin mo. Ikaw doon na ba sa Biblia? Litra po litra ang komentaryo. Ang sus teksto, wag isantos sa Marcasanon Domingo. Asa lagi na teksto. Hay, tugala ka para magpabunyag na kunin mo. Ay, pastilan doon kinaling dibataya. Tumagal ang pahutana. Asa man mo teksto sa Biblia? Komentaryo, referensya, o Biblia, o teksto na Alyo Domingo. Wag isantos sa Marcasanon. Asa man ang teksto? Mr. Alvin, ang gaghapat na mong ipangutana, kung alam ng mga tao na ang padlang Domingo pagkasantuso sa mga Kristiyanos, mabasa sa mga bersikulo. Dili komentaryo. Ngunit ko na, ang sumabasa na dili pagkasantuso, mata mag-debate ng ating pamatulan na dili santuso. Pagdoon ang debate, Brad Alvin. Ang debate, Brad Alvin, affirmative side lang ka, ang ino sa imong affirmativo. Ang ako, ang ino di pamatuod, may akong hinigar na wala yung mabasa sa Biblia. Ngayon ka nga, ang sumabasa pamatuod eh, matastima na ako yung pamatuod. Sunod na hutana. Ning kung makaganyan lang iksumuril nga pareha ka makabas sa Grigo. Tingin ka makabas sa Grigo. Ining Marcos 16:2. May mo pa basahan mo sa moderator. Kung tinuod na makamaka mo ba sa Grigo, basahan ko ng iksumuril. Kung makabasa ba ka nining Grigo sa Marcos 16:2. Tugaling katawan na yung magkatira. Kamao ka Grigo na TDI. Pastilan. Basahan iksumuril sa moderator. Pabasa ng Grigo. Okay. Kamao ba siya? Okay, nilayat na po ka. Huwag mag-debate dili nga, pamatuod ang ako nga kamautang ba sa Grigo. Atong debate dili Brad Alvin, pamatuod ang mga nagtang Domingo pagkasantoson. Atong Domingo pagkasantoson, sumala sa kubasa sa Biblia. Nung nasa Brad Alvin, sumaka maglikoy-likoy mo ka. Wapag ay saksapaw. Okay, sige. Hindi ka maglikoy-likoy. Kaya kung basa sa Grigo, ikaw na ako makasagot. Yung mananaw, di mo nasa ikaw ba, lumulagis ko na Grigo. Ano ato, ato. Okay, kumabog Bisaya. Kumabog Bisaya. Kumabog lang tanong. Kumabog mo Diyos. Okay, ato kumabog Bisaya. Okay. Sa 1 minute na, wag ko lang ipangutan. Sa tutupan na. Wala siya sa debate. Para bukas debate. Okay. Ang last akong kapangutan ng sumuril. Nipadayag ka na mo ganina nga sa'yo na kung pagbasa Grigo, basa-basa ko. Tamaw ko gulo siya. Pero ningon ka man din nga di na ka, gigil ka kabasa. Ang gulo ni mo, na makakalis katawan ganina pagpamahayag ni mo. Kamo ka Grigo, di ka di ka mga karon. Na makakalis ka. Ang gulo Brad Alvin, ang gawas na punta. Ay, sana Brad Alvin, para sa tanong. Kung ano pagbasa Brad Alvin, wala stima Brad Alvin. Hindi ba yung pagkamang nila Brad Alvin, hindi kinasamayo. Ay, Brad Alvin. Personal tayo, hindi na personal ba sa bigyan mo nila? Ano sa punta? Kung magpangila, hindi pumatag. Ayaw ipahumatag ang tino. Dili na ito dito ng mga pulong na dili haon sa atong ginisgutan. Nabasa na ang Biblia Brad ng pangilan. At dili man gamit og Biblia niya na may tungod diyan ang utang na tungod kay. Okay. Og magamit ta na mahimot ang mga personal. Time na time. Okay, tayo. 20 minutos.
alang kang Alvin sa iyahang pagbungkag sa mga gipamahayag ni Orel. Nagasahan sa mga doktor, sa mga pasalan sa mga doktor, ay Victor Siglikler, ang mga bungkago niya, yung negasyon, o magalit-galit, sa bungkago, siya may nakatungod mo bungkag na ako, o sa kabungkag sa Margarina. Pasakilan. May sundan na ako, di ba kakanta niya? Kamang mga taga-dumagiti, nakatungog mo, di mo siya pinilipin, sa iyong mga nagbasa-basa, krigong kamang nagbasa, kamawasan ko, kamang di mo siya kamawa ko na siya, akong iyak-iyak kung kamawa mag-isa, babasahan akong teksto, Marcos 16:2, sa batol nga Grigo, unang adlaw sa semana ng Domingo, kaya di man din sa kabasa. Pastilan, ako in taon ang gangi, pasangilan nga naman ako, siya dahil taon may naman ako. Kung sa boxing pa ni, hindi lang ito sa kalukapa ba? Pero pag kalukapa, dirig na, malingkang magpagparo, di man din akong follow-upan ba, kaya para thrilling sad, para mataas ang debate. Tanong Edson, kato kung katapos ang pangutanan na ganina niya Nixon Morel, negasyon sa kong pamarong katima, nga kong pamatudan, nga kong Domingo, litra po litra mabasa sa Biblia, nga gibalaan sa mga Kristiyanos, ingon siya basta mabasa ba natin, mudawat ako, pwede na kong ngisi-ngisi, smiling kay ko naglingko diri, ikabalo ko, makahatag ko na lang ikipangayo, pero maunagi akong gihatagan, wow, mangyapon dawata. Pastilan. Nakakita mo ko ng giwara-wara, nasa video, Exxon Morel, kini nga Biblia, la Biblia, Latino America, dawaton ba niyo mga Biblia? Galig-likoy pa siya. Ayaw ko pa sa hindi galig-likoy, Exxon Morel. Ikaw may galig-likoy, dahil sa akong tubag, mudawat pa kayo ng Biblia o dili. Nagdugay sa katulungan na ibigtas niya, dawaton na lang niya ng Biblia ha. Wala sa mulikoy, muna nagpasalamat ko. Salamat, Exxon Morel, na dawaton din mo ng libro ha, Biblia. Pero na ako nang ipamasa sa moderator, si Badlunoy, gibasa ginatin eh, so Diyos Biblia, di man naggawa sa Biblia, smooth man sa Biblia, ngayon mong gidawat na Biblia eh. Ang sa gingon din eh, nagsantos pag nagbalaan sa Espanyol ng Biblia, ang mga Kristiyano sa Adlong Domingo, letra por letra mabasa, di lang kamudawat lagi. Mga ikong sardinas, habagan ka 555, tigil ko kay, senyorita na yung gusto. Pastil, sa ayaw ang sardinas malabing, dalahin ko mukhaon, pero hindi 500, kay senyorita na yung gusto. Pastil, pero sardinas sa balag hapon na Exxon Morel, manang mauwa ba yata sa lagdas, mga korona ng magpa-usong-usong pa nga, kamauta, o yung mga tao na yan kayo, kita din kayo ng sintes debate. Tuti o komentaryo, Biblia man eh, ika diferensya mo sa ni, naduple na hinal ka rin, ang diferensya komentaryo, nasulpay mas Biblia na karga pa, mahalulog lang sa mudawas kamaturan, kay sama sa alawan hayag sa tuntukan, klaro mo ng nabasa. Gimana sa seksyon moderator, paglunay, primer dia de la semana, dinadagon ni Jesus, como dia santo de los cristianos, el llamaron Domingo, es decir, el día del Señor. Kaklaro ala, oy, pastilan. Pagka-standing na ka, third time, sunod sa pagbarog, gihapak ako na gusto matulan sa Biblia, litra po litra mabasa, nilagyan lagi sa udawat, pastilan. So, magiging natrikson, kamukul na ba? Atong musupa na, atong tinanggang eksong sa Orel, mabasa na mas Biblia, magiging udawat, pastilan, kataghala ito akong gihatag ni mo, wala kaya ginawa mo ito sa lusa, muli ginang mo sa kakabayo. Basta ilubong pa na mo sa sapa kung mga ginauhawa, di ginaminom mo tubig, kasi ng tubig, naanagad mo klarong tubig, di lang kami yung Japan, dili na tubig, dili, tubig ka, di ka lang mo inom, kamaturan na, di lang yung kamudawan. Balik ko na pagbasa, Apocalypse 1:10, como dia de Santo de los Cristianos, ang atlang magibalaan sa mga Kristiyanos, pinadayo ko ng Diyos, ilo lamaron, gitawagod, Domingo, Estisar, Dia del Señor, mo ni gitawag ko sa bukad lang sa Ginoo. Such Biblia, dili ni comics. Ibang milyo ba ni Brother Albino sumasafety? Mawala lagi na Exxon Morel, napakyas ka sa mga pagnigar karon. Nagdalang tayo sa Exxon Morel, walis ting-ting. Ngayon na bang walis ting-ting, sige na kisilig-silig na Exxon, nagkapungil-pungil ito. Ngahanto ba na ang ginabilin sa iya? Kahit ano na kung ihatag niya, di magigadawaton. Hayag lagi sa tugtog. Ang sa katawa ba, pag-utanan ni Bugong Sepan,
sa pangusawna. Brad, kanang init na karong nadlaw, unsa ba siyang palanaw? Kung may munggit siya, para na ko Brad, dili nadlaw, buwa na. Doon na mo tayo mahimo. Wag. Isang mo hilag patag. Brad, maluwi ka madadlaw, hirap din naman. Di kita magahimo. Kaya mag-isama dawat. Kaya mo nagkalantam sa mga tarungan. Mag-ikoy-likoy, muli ka, mag-isang maturan. Dahil kung kamaturan ng pasultiyon, daghan na itong maghatag mo. Lima namang ganin eh, kung ako pa nadumdaman kanina, mahuman na lang ng debate, ikaw ang magaling kaghatag bibling referensya. Make sure ng sisanta niya. Ang affirmative side that I have to prove, and I have successfully proven it, na pamatudan yun ako sa akong kasayon, nining debate karong kapunon, nga klaro kayo nito polita, Domingo, gibalaan sa mga Kristiyanos, sudyo sa bibling referensya, karon mo tayo ako sa negasyon, doon na may kapasidad o katakos ng muligar sa kong ipabarog nang karoon ni Surreal barog sa kaliktong at ubaran sa publiko. Ang sa mabasa, tutuli ko, kay kita may minimum katoliko, wali ka purple sikso, aberasa ko ng imong negasyon, ang Domingo, dili gipahulay, dili gibalaan na pahulay sa mga Kristiyanos, sumalas Biblia, asal tekstuwa, niyan ko sa wali teksto mabasa, pastilan, na nagpirma-pirma kag sumalas Biblia, pa rin sa imong negasyon, unya ang imong negasyon, wali kay teksto sa Biblia, ako doon yung teksto, ikaw ha, sukat kanina, unya ngayon ka, ako napukan ni kong daw, pastilan, hindi mo nalandag sa urin. Actually, nananaw ko din yung nagsipag-siplag ko sa kong maikso, mga katoliko, mga diri katoliko, alam yun ang karon. Murag na, kita ko sila mga dagwaya, murag na pagplakan ko ba, nagabalik-balik na lang, gagwanta ka na nagpaminaw nila. Gawa na mag-iunod ang ibang mga sinungkan, balik-balik ka naman lang, sige naman lang mong tulog, balik-balik, tulog na kabaro. Nga, may iwan nagagalit, ikaw may ilaw, simula ka na nasip, pinapildi, iyon mo lang sa una-una. You are entitled to your own opinion, Mr. Royal. Sa aming ginatong ni Sigsumore, naman ang debate, magbitbit ni sa mga damiton, yung gidaw, magaling nagtagbiblan sa aman ako, daghan ko kay Prinsya, musagay sa isakyan, padung sa dawis, magtungdom kita sa manawla, namidaog siya na ng kakabuna, pastilan, watay may mo, kay siya lang usa, magsalutis ni Kagalilon, midaog siya, pero kamo naminaw, klaro kay karon, di lang kumundir, deklarar, kakita mo, huwag na ka pamatod ka mo, saksi man ka na ko karong kapuna, nga may daog ang kamaturan, nga akong napamatudan, at nang tuwing kulita-kulita. Mabasa sa Biblia, di lang Biblia referensya pag kung balik-balik ko na ko, nagkadaghan naman ko ng Biblia, nga akong di gamit, kunyawang galit sa ibusang-usang ni Gardin, pasyadik sa model, nakinira ba akong referensya, gitamay niya, sa ila na ba niya magtutukod din ko doon? Mahimo ba ko sa barista kung wala si Mrs. White? Kunya, mahimo ko doon exon sa computer? Kama ma-exon? Basta mo dito, tarawali, Xerox na rin, pero di po taon yung mahimo computer, Kisa na may computer ka, magkahimo din yung Xerox di hoy. Ay, sa taon may exon model nga, himo dala sa taon ni mo, pwede pa. Kini imong pagpangahas sa ining debatiya, pagsuko ng pagsupag sa kabatuan, sama-sama ka sa katao, dalig sa akong sapa, may huyog sa akong lusong dito sapa, huwagin katarog, kaya imong atake, puro lang, huyog lang sa akin ng tao. Mura ba ko bang lusong ba? O kining dakong troso diyan sa sapa, gusto nyo patagalan ba? Tungsin mong garbo, dakong troso, huwag kay kaon, huy po nyo. Di, ginamudakan kay, dako po ng troso, naghuyog paglusong, pastilan. Muling debate, naninawag ka, naghuyog paglusong, huwag gani ka katarong, kawaloy. Ang imong walis ting-ting, na madugmok pa yung taon. Muli kayong taon karang iksumuril, nawagi kayo magaw-daw ka. Hindi debate ha, kundili, ang imong ipamunong, kapagkasal ng kapilihan, ikaw na yung pumunay. World Book Encyclopedia Volume 2, copyright 1983, page 77, Jerusalem. Ang magsusulat ni Ellis Rifkin, the contributor of this article, is Adolf S. Orts, Professor of Jewish History at Hebrew Union College, Jewish Institute of Religion. Hindi yung galing ni siya, sige pumutol. Jerusalem is a city of three Sabbaths. Ang Jerusalem kuno, usa kuno kada kung sila katuloy papahulay. Friday for Muslims, Saturday for Jewish, and Sunday for Christians. Mabasa na sa
asa man nga gibalaan asya karon. Kinanglan ko magbasahon nga gibalaan ka. Tigpapahulan na na diha. Pastilan sa model. Unang ako imo gitudlan mo balik ko grade 1. Pero soptian taga, kung high school mo na ni mo nabot, may kung mabalik sa high school. Bisan high school na ka balik ka. Kay mo ba wala ko ko grade 1. Kung na kay Texas Biblia, pamatud, Domingo, dili gipahulay, nagibalaan sa mga Kristiyano. Mahumanan na ni debate ha. Eh kung mabasa ni mo libro ng Pulisas Biblia referensya, nga ng Domingo, pahulay nagibalaan sa mga Kristiyanos, mabalik ko kay shooter. Dagano nito pa na shooter, ikaw mo namina na mga Katoliko ko. Agtihon damot magpakiloy ko ninyo, nga malban mo nato, Deuril, magpabunyag tagay shooter. Mas sila ni Somoril, wag ganin tawa lagi mo, mga pangarungan. Pastilan, wag. You are on the verge of bankruptcy. An argument which is attacking the person argumentum at meaning. Katake ko nimo nga mangingilat ko. Tintangan ako mangingilat. Dahil kas kitang bandil iti pangilat ako. Sa Biblia referensya. Ikaw agad ikay dalang Biblia referensya. Pagpamatulog sa medigasyon. Ngayon ko kita o mangingilat. Por Diyos, por Santo, pasayloon kung tanak sa Espiritu Santo, iksumurin. Di pa si Padre mo sa tubalan nga mangingilat ko. Mubasa lang ko referensya. Nangilat na day connection. Nangilat pa ko ako mubasa referensya. Kanang niyang gibuhat na may referensya at Biblia. Nga mo diretsyo nagpangatakik, negatibo, musuko, lugalig-alig, nga waday pamatudan. Maunay nangilat, dili ka ko nga. Nagbasa ko referensya at suot. Gitamay lang niyang referensya. Mana argumentum at referensya, agatakin ng referensya, kaya bankruptcy naman siya. Bangkaruta na sa skamaturan. Kaya kung di pa siya bangkaruta, di siya mo pasugaya kung mga attacking, personal attack, attacking my reference, hindi ka serious mo sa di siya di mo nalawakon. Nga sa kaldi po niyo, na ikaw Kristiyanos magkaka. Di, Sunday, tanay mo kayo mo din sa audio nga, scholar yung author ni, si Dr. Adolf Ott o si Elis Lipkin, audio ganini. Sunday is the Sabbath of Christians. Ang Domingo, Sunday, mo ipapahuli sa mga Kristiyanan. Mubasa pagkagbalaan, gibalaan, mas. Mga ginagatagan yun nato igsuon nga sardinas lagi. Kuti-kutihan yun nga. Di ko na ng sardinas sa Padalvin. Nga naman sardinas mo kayong gusto. Huwag mo kami mula kubran. Di ko na sardinas sa bisan sardinas ginahumot kaya lang na kay kaon. Gigutom lagi sa kakanuno lagi. Dili lagi kayo magsupak-supak kung gusto maturan. Morning ta, na igsuon. Magtulog na to. Na makatulog ta. Na siya mismo. Huwag mo ganyan nagkasaksak. Asa ka pinapitan ni Tutulan ni Igsuon. Di katawa si Brother Smiling. Kung magsunod-sunod ka na Igsuon sa pangatarungan, matikaw ka dito sa gahong, sa kawalaan. Kay ka naman, mitutag mo sa kapamatod, delikasyon. Huwag ka dinagkamay ito, Biblia referensya. Igsuon Luloy, Mr. Moderator, klaro kay gibasa ni mo ganina din nga ang tema pamatudan sa mga Catholic Defenders, sa Katoliko, sa Simbang Katoliko, ngayon ng Domingo, at alam mo papahulay ng Santos kung gibalaan sa mga Kristohanon, sumala sa Biblia referensya, kaya tagal ako sa mga referensya Biblia, di lang yung sumudawat. We cannot do anything. So, understand din siya, no? Pero ang katapusan nga parogi mo. Okay. 10 minutos ang pagpangutana ni Igsoon Abraham Morel. Kaya ako ipabasa sa moderator. Isang apostolisa nagpabatuon ang adlang Domingo na magpapahulay na pagkasantuson sa mga Kristiyanos. Asang disipolo ba? Isang apostolisa, kaya ito ipabasa. Sa apostolisa, huwag ka nagkadumag na nila kabalik-balik ko ni pinalay ko ni Diyos. Si Juan, nagbalaan, diningan lang, sumali kabalaan, at lang Domingo, pulong sa Diyos Biblia, tila lagi ko kamutawa. Okay. Kamutawa ka sa kawatan. Sa ikadawang Pumudiyos, wag na yung mabasa niya. Ikaduhang pangutana, Brad, kaya ka na mabasa, Brad. Kanang giingon na si Juan nagpahulay sa adlang Domingo, gikan na sa bakba ni Apostol Juan o gikan sa imong bakba? Bakit? Akong tubag, ikan sa bapa ni Juan, pinalaya ko Domingo, nagwali ako sa pulong sa Diyos, sa adlaw na Domingo, ikamahal ako sa Espiritu Santo,
komentaryo ni Libre, wala adlaw ay papulay. Ang adlaw nga kusbutan niwan sa pinaday ko no Diyos. Natubag yung pangutana. Nanong di magiging iksong mo rin, dawatan na Okay. So, agyapon matubag. Wala kong pangutana, gikan ba sa baba ni San Juan sa Pinagologies na atang Domingo pagkasantuson sa mga Kristiyanos? Kaya mabasa ka sa Pinagologies, o mabasa niya, yan yung inuksong inijuway. Akong pangutana, mao pa na mabasa sa Pinagologies na ang adlang Domingo, mao walang adlang pagpahulay na pagkasantuson sa mga Kristiyanos sa Pinagologies. Ang tinukso sa Lenin White, kaya kung mangutana inijuway. Ano yung tubag? Bisa di ko mo gamit sa komentaryo ni Libre. Bisa sa pulong sa Diyos Biblia, masabot yun na mabasa. Pinaday ko ni Diyos sa adlaw ng Domingo. Gikamban ako, di kayo sa Espiritu Basilawa, Espiritu Santo, pinagtalaan sa adlaw ng Domingo. Di ka lang mo sabot ko, pastilan. Dalian na lang yung debate, saktan na lang mo. Espiritu Santo na lang yung nagdahon. Na ako pala magbalaan, pastilan ka, iksamuril sa pamalik, ikstuhay mo, isto. Napagan ka na. Okay. Salamat. Ang pangutana mga higala dili sa pagsabot ni Brad Alvin. Ako pangutana Brad Alvin, kana pang mabasa sa Pinagologies, mabasa ba gina sa tanang klaseng Biblia nga nag-ingon si Apostol Juan, maadlang Domingo nang ipapahulay nga pagasantuson sa mga Kristiyanos. Mao mo gani mabasa diha sa Pinagologies? Ano yung tubag? Lagda sa Biblia sa Mateo 24:15. Ang mabasa mo pagsabot, di sa man ako pagsabot tayo ba? Sa adlaw sa Domingo, gikamban ako. Sa yawa ba ang Espiritu kay dili balaan? Sa Espiritu Santo, di balaan lagi kay Espiritu Santo nagunang gigawon na adlaw sa Domingo. Wa pa din magbalaan na. Espiritu Santo na may gigawon. Ang sama nagtiga. Di lang lagi ka mo dawat sa pagsabot. Litra po litra kang ilintol tuway. Di ka mo dawaton. Masabot litra po litra di sa mo dawaton. Wa ko'y mahimo ni mo iksumo rin. Okay. Pangitaglain ka lang mayuay mo. Pangutana. Okay, Mr. Moderator, di man ikatuba, pasunday magkapuli rin ha. Ako pangutana, Brad Alvin, ako pangutana ang Mateo. Ngayong Mateo, may magkitubag akong pangutana, pinadayag ologies man. Ang pinadayag ologies ba, may maging mabasa din ha, na ang adlang Domingo, mga adlang ipapahulay nga pagkasantuson sa mga Kristiyanos, pinadayag ologies. May may mabasa, Mr. Alvin? Ano ang tubag? Lagdas kamaturan sa Biblia sa Mateo 24:15. Ang mabasa mo sagot. Layo ba akong pagsabot sa mabasa? Pinaday ko ni Diyos sa adlaw sa Domingo. Gikamban ako sa Espiritu Santo. Kana Santo Espiritu, di kibalaan ang adlaw Domingo sa Espiritu Santo. Labaw ka pa sa Espiritu Santo. Igsong mo lang dawata na. Napagkiyas ka sa mong pamagana. Balik na sa simbang Katoliko. Pagbalaan na sa adlaw Domingo. Aron na lang adlaw. Gamhan ka usab sa Espiritu Santo. Sunod pangutana. Okay, Mr. Alvin, ako mangutana gigamhan ba sa Espiritu o wala? Ako pangutana, Brad Alvin, tara bang pinadayag uno tres, maupay mabasa diha, nga pagasantuso ng adlaw Domingo sa mga Kristiyanos, nga ang adlaw Domingo mo ipapahulay nga pagasantuson sa mga Kristiyanos. Maupay mabasa diha, Brad Alvin, nga pinadayag uno tres, ay, kina nga, ikaman sa Espiritu, ako mangutana na Brad Alvin. Balik pinaday ko ng Diyos. Dali na rin tayo ibati ko yung pinaday ko ng Diyos. Masayag sa'yo. Uno Diyos. Bakit ka gano'n sa Espiritu Santo na mo na nagkawala-wala ka. Wala ka katutos. Pinaday ko ng Diyos. Di makamudawat sa kangilin ko ito yung lipapulit ng gipalaan sa mga Kristiyanos. Kiningan dawa, walang ibasa kong Biblia. Sa Biblia, mabasa ba? Mga sabot. Mateo 24:15. Sa adlaw sa Domingo, gigaman ako sa Espiritu Santo. Espiritu Santo, di kibilaan sa Espiritu Santo. Labaw ka pa dahil lagi sa Espiritu Santo na nagbalaan sa adlaw Domingo. Ha? Labaw din tawanan sa Espiritu Santo. Espiritu Santo, hindi ibalaan ko sa adlaw Domingo. Siya di man mo balaan. Labaw pa rin sa Spirit. Sunod pa utana. Puro, Brad Alvin, para masakta sa kanang maminaw, ako balikon gapon ng pangutana. Yan abang pinadayag uno, Diyos, nga imong giingon. Mao ko'y mabasa diha, Brad Alvin, na adlang Domingo, mao nga bang ipapahulay nga pagasantuson sa mga Kristiyanos. Sumalas mabasa? Sumasa mabasa. diha. May mabasa. Okay. La Biblia. Okay. Pinadayag uno Diyos. Gibasa rin sa moderator. Ang Biblia. Santo de los Cristianos. Elo lamaron Domingo. Es de ser. Dia del Señor. Pinadayag uno Diyos. Gitawag ang gadlong Domingo. Ibalaan
Espiritu Santo para niya sa awag dia. Okay. Sunod po tayo. Bueno, Brad Alvin, imong nabasa diha sa pinadayag mo lagi ingon diha El Domingo El Santo. Kung nabasa diha, ayaw libong yung mga tao. Ang akong pangutana, gano'n ba pinay ko mo, Jess? Mo ba na mabasa diha nga adlang Domingo mo ay adlang ipapahulay nga pagkasantuson sa mga Kristiyanos? Wa ko mangutanig El Senyor ba na kung sa diha? Pero pagkasantuson ba? Kaysa pinag sila santos ba na pagkasantuson? Maraming plakang ba balik-balik, magbalik-balik. Balik kong Balik sa pag-repent sa plakang ko ba kaya nabalik-balik-balik. Di ba sa lagi na po? Apokalipsis 1:10, pinagay ko ni Diyos. Kumudiya, morning adlaw, Santo de los Cristianos, nagibalaan sa mga Cristianos, kung sa mga nagiligtig ko di ka manig ako mabasa ng Espanyol, basahan niyo, pastilan. Kadugay pa rin debate, hamahaman mga igsoon. Sige na lang kung basa-basa ini, ikaw ang galing kay ibasa. Sunod pa kung tala, kalala pa kung tala. Ay na, okay, bueno, Brad Alvin, kaya wa magimabasa diha nga ang El Domingo El Santo, wa magimabasa. Kung mara mo nang gisumpayan, ang pangutana mo ni Brad Alvin, tinuod yun na wala mabasa diha nga ang Domingo El Santo. Bagbayan nila bumabasa, bumabasa. Dila ka mangkon, sabi tayo santo. Atay palasas mo dito, Brad. Pagkait sa sinadjes, primer dia de la semana, napunan. Ang pangutana sa pangutana, wala pa kay last time. First na last 10 days na cruise, doon lang kay 5 minutes last, same una nga, last na lang po sa last 5 minutes. Okay. Yes, pangutana. Maraming salamat Igso Morel o Brad Luloy, itong moderator. Una na kong pangutan na Igso Morel. Katong gibasa ni mo ba kaya akong love Biblia? Kaya pabasa mo sa dinatos moderator. Di ba naman akong gigrinan lima akong gipabasa ni mo? Ako pangutan na mo kinugigrinan ba? Gibasa mo sa moderator ganina. Ganong di ba mo libas na ako kusap? Kaya ikaw magkagubasa, basa ako na palibat kung saan mo basa diya. Kaya kung gigrinan na, Mr. Orel, Banyo sa nandata, kay ang iyang napuha na teksta pangalay ko ng Diyos. Diyas, Exodus na pagkasas mo ba ito, di pang nabon. Atong asahan tuloy sa kani Exodus kapitulo 20 na versikulo. Tuloy pa niya. Wala versikulo. Diba? Wala pa magbibate ng pinagi mo sa tuloy niyo. Ako, versikulo, Brad Alvin. Basta din hindi basahan, wala na versikulo. Ako ang debate, pinagago na Diyos. O nga yung giinulungan mo dito, yung pabasa sa Exodus. Pagin mo, di ba? Pinagago Diyos, may ako ang ginantabihan. Yan ako sa Exodus. Ako sa namaga. Ito mo ba sa Igso Morel? Mungaliw ko, Mr. Moderator, kung wala may teksto ka versikulo, kining nakagreen akong gibadlisan sa Biblia. Pagbasahan. Ako lang, Ako na basa, ang moderator ang mabasa. sa pamilya sa pagsasalimita. Ang versikulo nga basahan o sa mga libro. O sa mga libro na versikulo. O sa mga libro na basahan. Espanya. Hindi mo, katong libro. O sa versikulo nga libro. O sa mga libro. Apocalypse o Genesis o Panginoon. Okay. So, sa Exodus, nabasa sa komentaryo sa Exodus, nakapasa sa komentaryo ng Apocalypse. Sa Apocalypse wala. So, dili na namatod. Ato, Exodus, that's versikulo sa Exodus pasahon. Sunod pa lang tayo, Igso Morel. Barog sa taligtong. Tugali ka tawhan, anong di magiging mo ibabasa? Ang gusto naman, anong pagiging mabasa din? Masama mo sa kaglugan. Okay. Ano ba sa may ikayat mo tayo? Ito bago. Pagkagaling pamilin ka pagpamatak sa katawan. Kaatong gawin ang pinanay ko ng Diyos. At ito nabasa sa Exodus, kaya mataan ang tulang ko ng ano. Basta kung sa Exodus, versikulo sa Exodus ito masahan. Diba? Kung natin ko magpasabat, hindi ko gustong ilawin ako ng mga tao. Kaya ako ng basahan, pala naman tayo ng nagbiro sa mga katawan, ipatalawas mga tao. Mr. Moderator, paliwag na nagbasa ng mga tao. Baka makapangutan na rin sunod. Ano na rin, Ano na natin, basahan balik. Para hindi mo gawa tao. anak na to
basahon sa Alang sa kasayon sa uban ng binaton. Basahan ako kanang komentaryo sa Apokalipsis 1:10. Kanang akong gibasa nga ako ang gikutlog yapon niya nga mao ni ang nakasulat sa Pinadayag 1:10. Coro dia Santo de los Cristianos Llamaron Domingo es decir día del Señor. Kailangan na ba sa mga ano mahal pa kayo sumuray ng mga alam ng mga tao. Anong tabunan nga ng kamaturan? Kasi kung magbasa na, paskilan ng sumuray. Pwede mo man mong magbasa. Brad Alvin ang tubag ng Alvin. Sige, tabunan. Sa babasang komentaryo, wala nabasa na tumingin ng pagkasantuson. Di na mabasa nila, El Señor. Kasanap mo ko sa El Señor. Dili El Domingo. El Señor. Dili El Domingo El Santo. Walang hindi na ako basahon kay Panginoon Brad Alvin. Hindi ko gusto mailad yung naminaw. Lalo mga pinalilang ulo Diyos, inaaritas Exodus ng basa sa komentaryo. Diba? Domingo El Santo, may correct. Dili El Señor. Wala nga ako, Brad Alvin, nang hindi na ako nabasahon. Kasi hindi ko ibahang Sino pangutana? Iksumulil. Ang tulong sa Diyos Biblia bagong kasabutan, protestante nga abad. Pinagayag ko no Diyos. Tumaga kang pangutana, dinis sa tulong sa Diyos sa Biblia, sa mga protestante, dili ni Katoliko nga Biblia. Iyang nandiri, sana sa Domingo, gigaman ako sa Espiritu Santo. Ako pangutana mo, kailang tulong, gigaman sa Espiritu Santo. Dili pa na masabot ka gibalaan sa Ginoo. Tumaga, iksumulil. Ayangan yung kasagot ba, talagang mga nagtibor. At tunang dibasa na. Kaya nagyanga sa adbang sa Ginoon, naunang adbang Domingo, ipapahulay sa mga Kristiyanos, kaya muna sa ito. Sunod na imalim, ay sa paik sa tulong sa mga. Kung ngayon pang mabasa man na Domingo, ipapahulay mga ibalaan, ay wala, wala na din ha. Kaya ito ng mga tao. Sunod pangutana. Kini mabasa diri nga gigaman sa Espiritu Santo, litpa pulit na adlaw Domingo. Asa man mabasa ningon ka, kaling gigaman sa Espiritu Santo adlaw Domingo, dili na pagbalaan asa sa teksto sa Biblia. Tuluy niya sa teksto nga kalang gigaman sa Espiritu Santo sa adlaw Domingo. Ang pasabot ana, dili na pagbalaan sa Domingo asa sa teksto. Parang ano ba yung pagkabutan mo ito ang siya din ha, kayo wala din ha? Ay, bagay teksto sa Ang ako sa diha Brad Alvin, nagira ako sa Domingo sa Espiritu. Wala mo diyo na, diha ako sa Domingo, nga mga agay ko pa wala sa mga Kristiyanos, wala nang isunti. Wala Brad Alvin, nagkasabutan. Sunod pangutana, dagang salamat. Igsuray na niyangkon ka nga wag na mabasa sa Biblia. Nagkaligigaman sa Espiritu Santo nga ng Domingo, dili na pagbalaan. Sunod pangutana, kung mabasa na sa Biblia, lipapulit na sa Bisaya nga Biblia. Ang tulong di mo karon sa tubangan, nga napukan ka ng dipatya. Kung mabasa na ko, unang adlaw sa simana, gibalaan mismo sa Diyos. Tumaga igsuray. Kanang pagkakamabay, na imong na kumabasa ng Biblia na advang Domingo. Unang adlaw sa simana. Wag ko mabasa na. Ato, ang atong tawag na matandaan nyo na ang advang Domingo, mga naging kipahulay na pagkasantuson sa mga Kristiyanos. Wala ng debate, yung ibalaan kasi ginawa wala. Kung sa'yo tumutala ng ginawa. Okay. Kapuloy, kasi ka mao na. Dagang salamat. So, dagang salamat sa mga nga meron ko na seksyon na mabasa nila ito pulit ka na unang adlaw Domingo, gibalaan sa Ginoo. Sunod pa utara, kisa may mas labaw. Ang Diyos na nagbalaan sa Domingo o ang Kristohanon nga sama niyo, nagsubak-subak sa di pagbalaan sa Domingo. Nawag sa mga tao na imukotok ng ampin, wala kung ano na dibalaan sa Domingo ng Domingo, yung iyong na ang atong diingon ni Brad Alvin na wala pang magdebate na ang Domingo gibalaan ka sa Domingo, wala sa tiwa, higit na manglaya sa tiwa. O ganahan ka daw na sa sunod, di makatigong mamutana, patuloy. Katigo. Balik ko lang pag bumata na Mr. Royal. Ngayon na tumaga. Mr. Royal ito pag tumaga si objection. Ang pangutana na ko, kins na may labaw. Ang Diyos, nga nagbalaan sa atong Domingo, pinagaya ko ng Diyos. Pulong sa Diyos, Biblia. O kalang niyo mong giingon,
Masyado, huwag magbalaan sa Domingo. At sa may labo, ang Diyos, huwag masyado kasama nimo. Sa Domingo. Okay na yung tubag na delikado. Sa pinagayan, unod presyo ang di mabasa. Sa pinagayan, unod presyo ang di mabasa na ang Diyos nagbalaan sa San Domingo. Naanas mama ni Alvin, wanas Biblia, pinagayan Diyos. Rabat Alvin, ay ganagigong ni mga tao. Mamatod pa nimo sa pinagayan ng Diyos. Ang Ginoo nagbalaan sa Domingo at sa labo, ikaw Ginoo. Nanong mo kung pauyun lang imo pangutanan Ginoo. Dahil matangsahan ka na. Gusto Salamat sa iyong principally ng kung sa mga labagin ang Ginoo. Sunod pagkatanan sa wagal. Sa Inias 8, may Pilatos 10. Nakabasa ba ka ng tekstos Biblia? May Inias Kapitulo 8, versikulo 9, Pilatos 11. Tumaga ako sa libro. Nakabasa ka ba ng tekstos Biblia? Inias 8, versikulo 9, Pilatos 11. Nakabasa ka na itugal sa katawan kung sa nasunod ang teksto. David ay katigong brad sa debate. Buta na magkakang dili mo. Huwag mo ito magdibating, natabasa mo ito simula. Huwag na stima brad Alvin. Basta kapuli brad, nakatigong. Sa mga ito mga diha, kapuli ko no. Tapos ka magkakangad, dili mo nakatigong. Huwag ka magdibate, sapaw lagi. Huwag ka magdibate, nga natabasa mo ito simula. Huwag na stima brad Alvin. Hindi ka tigong. Pangit na kauban mo ito mo. Sunod pagkatanan. Gusto mo na ito, tugot ko magbasa ko din, kaya ko ng pagkatanan. Ninasok sa baby. Walaan kiningat ka, walang sa Ginoo ng atong Diyos. Ayaw ka mo kasubok na naghilak, paghilak ka mo. Balaan kiningat lawa, karang pagkatanan. Balaan kiningat lawa. Unsa man ang lawa? Sa Manila o unang adlaw sa semana. Okay, Brad Alvin. Igawas na kita stima, Brad. Huwag ito magdibatik sa badumay balaan. Ang atong debate, Brad Alvin, hindi magkatigo para maidukan ka. Ang tema na imong pamatudan, ang Domingo, ang aming Pangulo, yung pagap santuson sa mga Kristiyano. Sa una, ay kapatuloy, balaan pa sa mga tao. Ang tema, Brad. Papuloy, Brad Alvin. Ay, nasuko sa pao. Papuloy, kasi ito mo. Katalagan mo. Okay. Sunod pagkatanan. Sa ito pa, sa publiko karon mo ka. Ngali ka tubag sa kong pagkatanan. Kalang kibalaan nga adlaw sa Ginoo. Di ka katugan kung Domingo pa lang ng semana o lang adlaw sa semana o Sabado ba na ikapito. Di ka katugan. Tumaga ang pagkatanan. Kung ang kanyang bubos sa sinigala, ang nabasa naman sa Biblia ni Manuel pagkasantusin ng Sabado de Domingo. Muna mabasa ko Alvin. Ay, Okay, salamat. Isama mo ito, so, unang barog niya, 5 minutes. Then last na ako mabarog sa affirmative stand. Isama mo ito, so, unang barog niya, 5 minutes. Then last na ako mabarog sa affirmative stand. Brother, ang katapusan na baro. Last time yung iba. Okay, atong basahon Brad sa Biblia ni Monsignor Manuelia o ni Gabriel M. Reyes at kini na imprinta ni atong December 13, 1898. O biya may idaran pa din apuro na aning akong Biblia. Diba? Sa atong basahon ko no, ang Ezekiel Brad, ang Domingo by Santos o Sabado ba Brad? Ezekiel 20, versikulo 20 Brad. Kopyaha Brad, kaya wali ka katultol ani. Inyo ani Biblia Brad, aw ato ani sa una, kaya pos matagatan yung po kaniyan to. Kaya di man po ka lang manglimbong tao. So muna, wag kung sabay ninyo, sabay ko sa Biblia. Kaya Brad, sa 20, o ang akong mga Sabado Santosa, aron sila mamatiliman kung taliwala ka na ako o kaniliw. Masayag ka mo na ako ang Ginoo na ito. Ngayon Brad sa? Klaro Brad Alvin sa? Pwede mo po ka Brad? Okay, ganito. Okay, kini Brad, kinagsila Brad, inyo naman ni Gihapon. Ang ato din sa una, kaya kung nagkakaliko. Ezekiel Brad, 20-20 Brad. Eh, kini dili naman ni debate. Ako ini, kini pamahayo ko lang ni ginagmay. Ezekiel 20-20 Brad, ato masal si Domingo na ni Brad sa Spanish Brad. Okay, lihat 20 Brad, ato tanawon sa 20. Klaro ba? Santificad mis sabados es simple señal entre mí y vosotros para que sepáis que yo soy Jehová vosotros Dios. Sabado lagi Brad sa, di Domingo Brad sa, klaro good, di ba?
Klaro, magtinaw, hayag. Ingon si Kristo ba, ang adlaw Sabado, gibuhat alang sa kaayon sa tao. Biblia ni Monsignor Manuelian, o ni Cardinal Julio Rosales. Pareho ko ba Biblia ang bidal, Brad? Kaya ako pasama ba, karong brown. Sabado kay Santos, Domingo kay Santos, Brad. Inyong mga tao, wala ni butugan, ikaw na ipatugad-tugan. Kaya na klaro, Brad. Dili naging mau-mao niya. Okay, niya, Brad. Atong tanawon, Brad, ang Biblia ni Fidel, Brad, para klaro. Sa batong tugon, Brad, niya atong tanawon, Brad, ha? Niya atong taguon, Brad, ipalangga magkanako. Niya, gimahal magkanako, Brad, matuganan ka natin Ginoo, Brad. Na, yung ko, Brad, ha, gay. Kung pauli ka na masakitan ka, di man kumalipay, ana. Ang gusto na kung mapauli ka, na nalipay ka na gituganan ka sa Ginoo. Kini po namin, ha? Nalipay po na sila nga tinuod ko, ang akong gituganan nila. Okay, Brad, Brad, Tracy, atong tanawang, Brad. Ngayon din sa Tracy, Brad. Unya sa pagpamauli na sa katauhan, gusunod kanila ang daghang Hudeo o matuon nila tala sa Dios. Ilan silang gitawhan nga magpabili matulog-anon sa grasya sa Dios. Sa sunod sa Sabado, hapit ang tibuok siyudad di anak pagpaminaw ni Pablo. Taas-taas ang iyang wayan tungkol sa Ginoo, Brad. Domingo, Brad. Pasok lang ka diya, ang si Pablo nagwalig-Domingo, taas-taas iyang wali para patas. Kaya palangga ka na ito, Brad, yung kagusumulong sakitan, nilipuli niyo dito, imong pamilya, tinultog sulting urin, nga, maubid ay mabasa, at tuwa, wala niyo, okay? Yan ang komentaryo, Brad. Komentaryo. Ang komentaryo dili, Brad, yung dili. Ang mga pastor sa simbahan, dili lang magbalantay sa kaayuhan sa ilang parokyano, ang Diyos nagtugyan kanila sa ilang simbahan. Masa ipapula ini mga pastor, Brad, ito pas komentaryo, Sabado, Brad, dili Domingo. Gusto mo na ako ng mga tao din mamina, matugan ng tinoon. Kaya kung mabilin ko sa atong grupo ng Katoliko, pulos tayo na magtugan ng dilimao. Mahanig dagos Katoliko, Brad. Negatikos Ginoo nga kung nabasa sa Biblia, sa ato ang yung Biblia ng Katoliko, nilaban ko niini, Brad. Kaya mo na gisultis Diyos ka mabasa sa Biblia. Ang atong Sabado, Santusa, kay kini, mga talibanon, paliwala kaniliho, kanako. Kaya dito sa bagong langit, bagong yuta, ang tanang tao, magsimba sa atong naong, adlaw na, Sabado. Isayas, sa Isayas, 22 o 23. Ezekiel, Brad, 46, 1-3. Ang simbahan sa Ginoo, sirado sa unang kaadlaw na trabaho. Apan sa adlaw ipapahulay kini abrihan, ang tanang tao musimba sa akong naong. Nag-ingon ang Ginoo. Ginoo yung kasulti, Brad. Inyong kini Biblia na po may gatukan, Brad. Munawa ko sabay ninyo ang Catholic Defender. Kaya di man mao akong gipodlo. Kaya gito mas Ginoo may husto. So, salamat sa maminay. Tumatan ang katapusan barog ni Brad Alvin. 5 minutos sa pagkat. Kaya salamat igsungan. Isang gabi. Mga kuminto madilim ng batong amigo. Sagdila, kaguntahan lang ito. Sakto na itong tambag na igsungan. Muli kong magmalipayin ng Japon. Smiling Japon ka ba? Kaya wala man idumot niya ako. Kamatura na atong sabutan. May sound din daw kaya kung pamatanan niya. Grabe na tutok is conclusive. My final question, I ask him candidly. Kanya, unta, libyong sa mga barog sa pagtubag sa pamatanan. Sa Nehemias 8:9 at 11 sumuril. Nabasa ka na ng teksto sa Biblia kung sa'yo nasunod na ng teksto, ha? Di sa nagpili ko sa igsoon. Di mo tubag. Siguro kasi kabasa. Una kabasa siya. Mahalok sa mutugan sa tinuod. Kaya naman, kung mutugan sa kiyang basaon, mapukan man sa debate. Siya muli na wayda. Huwag itahay madaw-daw na ni Kapulon. Pasarila nagsunurin. Ato naman basaon. Kay last 3 minutes, manong shot sa 3 points. Nehemias 8. Tugan na lang natong katawhan nagsunurin. Magkatulikong pili katuliko. Kung sa ngadlawa. Balaan kiningadlawa. Alas Ginoo nga itong Diyos. Sa unsi gibalik, hinom ka mo kabalaan kining adlaw. O sa kining adlaw gibalaan sa Diyos mismo. Versikulo 1, sa unang adlaw
nagkapikong sila tanan dito sa Jerusalem. More than higsoon nga di na masahon. Kaya masakpan man niyang kalaki nga matugal ng tinuod nga nag-Diyos mismo nagbalaan sa mga adlaw. Dili kapitong adlaw. Kikalay kapitong adlaw sa mga sabalista. Ipahulong na sa Diyos. Ano ang akong referensya? The final blow, alapan to the second Adventist position, kasama in scriptural history, ang author si Kenneth H. Wood, was a Bible Adventist scholar. Ginan diri sa Oseas 2:11 sa commentary, the some believe that the Sabbaths mentioned in Ezekiel and other passages refer primarily to the seventh-day Sabbath. Referido ko ng diskutan sa Oseas 2:11 sa ikapitong adlaw nga ipapahulay nga Sabado sa mga Diyo. O kung sa naging sa Oseas 2:11, ipadayon bang ipapahulay nga Sabado sa Diyo na mga ikapitong adlaw sa simana? Iksong rin lagi ginigar sa inyong komentarista sa Amerika at ang basahan ng Oseas 2:11. Kaingon ka, ang Sabado ko nag-inuot yung pagpahulay. Inuot sa mga Diyo, pero si Tagna si Ginoo. Oseas 2:11, o kung ko at ninyong kalipay, ang iyang mga pangilin, ang bagong surang sa bulan, ang tanan ninyong mga alaw nagpapahulay, o ang tanan nitagay ninyong mga pangilin. Pagkitskag sumulong, titigit na makapas sa mga bonito, kaya napagpangatuod ka na hinwa, imis kay nakas sa negative side, naguna-una naman isa sa remarks seksuon, ang remarks sunod pa pala sa Sabado, iuna-unahan naman pabarugog sa Sabado, wala lang kumuliklamo sa moderator, kaya ako na lang ipatuyangan, kay kakabusang utong sa amang ba? Nagikuot, nagkitintahan dito sa kinilakban, nagising kitaguan, pero ang kamaturang hayag kayo, na bisan nasa kamutago sa kangit-kit, madalagan ka, kung di ka lang magpagay-gahi, tinaw kay kasulatan, magtukan sa tinor, wa niyo mo iksumuril, nanigar, by your negation, wag yung sugat ganin na saksyo kung may sundi ng mga Katoliko, nalipay ko, kay bisan siguro kung di ka malipayan pag-uli, pero sila kina kung may sund, pinangga kayo na mo, mga Catholic defenders, manumuli sila ang malipayon, kaya nabasa na kung napamatuloy sa Biblia, nagtukod ka na mo ang tima, nawanas tima karon, nagpabarugag sa Sabado, naliman tayo may tima ang mga timahan. Anybody a boxer or a fighter, wapag ang mga malang kulban crack, ang panagbugto sa ring, mga yun at rematch, makahuna-huna ka mo manidaog ng tahan, napagtumba niya kay naluka pa sa haba sa kamaturan, pagkaligid niya, nangayo sa brad, undan sa ta, nangayo ko rematch, nagpabalog din sa Sabado, nanging mo sa daog siya. Iksang rin, iwan lang yung tao na. Sakti lang, di naman tagapugas ni mo. O siya susun si klaro talit na pulit na. Punong mo na nga yung papulay. Ang Sabado ngayon na pambatudan. O sa teksto akong giatbang. Napakya sa iyong Sabado. Kaya pahulong mo na sa Diyos. Kanang imong Diyos na galagalan. Wala ka mo tuo sa santos na kasulatan. Nangutaan ako ni mo ganilas pinaday ko ng Diyos. Pulong sa Diyos Biblia. Panawang mga Spirit Ikson. Milagro kayo. Pag-ukap na ko. O malako din sa ukap. Pidaya ko ng Diyos. Sila ko nakman. Na ha? Nangutaan ako ni mo sa atlaw sa Domingo. Gigangan ako sa Espiritu Santo. Espiritu Santo na ko nagkahong. Labaw pa na Espiritu Santo mo pala sa Domingo. Labaw pa na sa Kristiyanos. Pastilan. Yan ang maligay mga sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na kinang nagbalaan. Yan, minang ng Espiritu Santo. Doon rin. Ako nagbalaan yan ito sa Domingo. Ikaw pa. Balik na sa Katoliko. Dahil sa